My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Ferdinand Marcos Sr, the duly elected President of the Republic of the Philippines. Well, ang isang hindi ko na isip may experience, babalik na naman tayo kay Marcos, no? And this time it's Marcos Jr. Siya si Etta Rosales, dating chairperson ng Commission on Human Rights at ang unang akbayan party list representative sa Kongreso. Do you remember kung yung circumstances nung hinuli ka? Where were you? What happened? Dalawang beses ako nahuli. Yung unang huli, hindi nila ako sinaktan kasi ang engot-engot ko naman talaga. Wala naman akong koneksyon sa underground movement. So nung hinuli nila ako, wala akong masabi-sabi sa kanila. Bakit ako kayo tanong ng tanong? Kilala mo ba si Jose Maria Sison? Oo, nababasa ko sa libro yan. Sabi ko gano'n. Nakakausap mo ba? Ba't pa kayo nakakausap? Nababasa ko lang siya sa libro. Hindi ko na siya kilala. Later on, nirelease na nga nila ako. Then martial law nga was declared, di ba? Then the second time was 1976. Ibang klase na yon. Martial law na yon. At saka na-involve na ako sa linkages. Doon ang severe torture na kami. So there were 35 cars that really binantayan ako para hulihin ako. Paranaque, nagpunta kami sa Paranaque. May collective ako doon. So pinaligiran na nila kami. Nakabantay na silang lahat sa amin. So pagdating namin, we went to a Pasig safe house. As they called it, safe house. A chamber, a torture chamber, as I would call it. Tapos doon na nila ako pinaspasan. Lahat kami. Tortured, severely tortured. And ako, sexually molested. Kasi patong-patong yung mga lalaki. Kinuryente nila ako. Yung belt, kinuha nila yung belt, sinasakal ako sa belt. Tapos there was a time na nasasaktan ako sobra-sobra. So finally, nagbigay ako ng pangalan. Pero yung pangalan na binigay ko, hindi ko binigay yung buong pangalan. Pero nagbigay ako ng address niya. At alam ko yung address niya. Siyempre kasamahan ko Yun lang, nakaalis na siya a year ago. So, totoo sila. Akala nila, nakahuli na sila. Punta sila. Pagdating, ay sir, tagal na siyang nawala dito. Isang taon na siyang wala rito. Talagang nagalit na. Napikon na sila. That was the most painful. Tumisigaw ako talaga after the kuryente. Alam mo, mamatay ka talaga Hindi na ako tindig at alam nila na hindi na ako makatindig, talagang lupay-pay na ako. They had to carry me. Nung nilagay nila ako dun sa kanilang dun sa kwarto nila, nangangatog ako. I was in convulsions. Nagko-convulse ako in pain. Tapos patutugtugin nila yung mga tugtugin ng marcha, ang masa. Ito hindi ko makakalimutan to They would pour candle wax sa akin, di mainit yung candle wax, napapasok ako. So, pero nakapiring ako, nakapiring na kami lahat, etc. So I kept on saying, ouch, ouch. Tapos, mainit. Sabi ba naman, bakit ouch? Kala ko pa makabayan siya. Dapat aray. Napaka-instinctive. Dapat aray. Bakit? Ouch. Di siyempre gusto kong matawan. Bakit hindi aray? Pero tinutorture ka. Tinotorture ka kaya hindi ka dapat tumatawa nun. Tsaka nakapiring ka. Ilang oras, ilang araw yun? Hindi ko alam ilang araw. Kasi tuloy. I pretended I was dying. Alam naman nila na I was not dying. So patuloy pa rin sila. They'd get this dirty rag and then put it on your mouth. And then they'd ask a lot of questions. Maputi na lang your mind is alert, no? So your mind kept on saying, "They stupid." Nakapiring ka, tapos nakabusal ka. Tapos, how can I answer their questions? How can I answer their questions? Nakabusal ako. Dapat alisin muna nila yung busal sa akin para maintindihan, para masagot ko sila. What kind of questions were they asking? Like,
stupid questions. The only question that I could remember was, sino si Imelda? Sinisigaw sila. Sino si Imelda? Imelda Marcos! Kung ganun. Siyempre, Imelda Marcos lang naman yung alam kong Imelda. Malay ko ba naman na ako yung Imelda na sinasabi nila? Bakit nila na-decide na i-release kayo? My mother went to General Fidel Ramos. Kasi kaibigan niya si Fidel Ramos because my father was the one who started intelligence. Siya ang intelligence. Kaya galit na galit sila sa akin eh. Taksil ka sa tatay mo. Ganyan ang mga... Kasi intelligence ang humuli sa akin eh. Pagkatapos dala-dala nila ako sa Campo Livas. Pagkatapos binaba nila ako doon. Tapos pinaalis yung peering ko. Tapos there was a young colonel, major naman yung highest ranking na muli sa akin, so naka-surround sila. Tapos sabi ng colonel, andun yung sa Campo Livas, no? Hello, sabi ng colonel. Hello, sabi ko. Are you gonna do to me again what you did to me last time? Are you gonna touch me again? Tumingin siya sa kanila. Why? Did you touch her? Tapos walang kumibo. Tapos sabi ko, oh my God, ibang patakaran nito. When I was about ready to be released, the general who was going to release me, I'm going to release you now, sabi niya. Do you have anything to say? Of course, I have a lot to say. Sabi ko naman gano'n. Tatapang-tapang ako. Naku, di natakot na yung major, no? Kasi yung major, si Major Esguerra yun eh. Tony Esguerra yun, di ba, who arrested me. Punto siya sa likuran ko. Huwag ka nang maingay. He might change his mind. Nire-release ka na nga namin. Kasi kung mag-iingay ka pa, magpasensya ka na. Huwag ka nang mag-ingay para ma-release ka na. Alis ka riyan! Umalis ka riyan! Marami akong sasabihin. Sabi ko, pinalayas ko yung major. Yung husband ko, kakampi na niya yung major. Huwag ka nang mag-ingay. Punta na rin siya sa likuran ko. Alis kayong dalawa. Alis kayo. Marami akong sasabihin. So sabi nung general, pabayaan mo siya. So yun, nagsalita. Parang na-imagine ko nasa Plaza Miranda ako. Nagsalita ako sa rally. No? Ganun kalakas ang boses ko. Alam ninyo, ang tapang-tapang ninyo dahil sinasaktan ninyo kami. Pero pag nirelease ninyo ako, matatalo kayo. Matatalo kayo. Alam niyo kung bakit? Kakaunti naman kayo eh. Ano kayo? Militar? Sino ang kakampi ninyo? Si Marcos. Siya lang ang kakampi ninyo. Pero kami, sino ang kakampi namin? Mamamayang Pilipino. Ayan, mas marami kami kaysa sa inyo. Matatalo kayo. Yun, nagsalita ako. Kala mo nasa rally ako ng Plaza Miranda. Tapos nun sabing gano'n, okay, Etta, we're going to give you a piece of paper that you're going to sign. Gano'n, kung pwede lamang, you sign this, gano'n, para ibig sabihin wala silang kasalanan or something. I'm not gonna sign that, sabi ko gano'n. Bakit? Sabi niya gano'n. I have to edit that. Marami akong babaguhin dyan. Sabi ko gano'n. Sabi nila, sige, baguhin mo. So, ang dami kong binago. I can't remember ko ano na yung binago ko doon, Pero pinabago ko. Pina-edit na naman nila. Sabi ng general, sige, pa-edit. Baguhin mo lahat yan. Ganun. So, binago. At saka yun lang ang sinainan ko. And I don't remember what I edited there. Pero yun lang ang sinainan ko. And do you still know the place in Pasig? I went back. So, some people, they go to their torture chambers. Yeah. To recall and so on and so forth. Pero ako, hindi ko ginawa. Wala na. Get out of that area. There was one thing that was beautiful. When I was right smack in the middle of my pain, they did a lot of things that they humanized me, sexually, patong-patong sila. Pagkatapos, piring ako. Bumukas ang pintuan and they were sexually molesting me. Biglang aalis sila, tapos tatakpan nila ako ng kumot. So sasabihin ko, oh my God, ito pala informal, itong ginagawang sexual molestation sa akin. Kasi hindi naman binigay, hindi naman pala official ito. So one of them, sabing ganon sa akin, ma'am, itatakas kita. So it was a decision that I had to make whether sasama ako dito sa taong ito o hindi. And I decided otherwise. I would much rather be in the official torture chamber than to be part of the unofficial na itatakas ako. I think he took a liking to me like pusa. Collection ba?
collector ng stray cat. Parang ganon. Nagdala siya ng pagkain ko. Tapos, pinakain niya ako ng sardinas. Alam ko, sardinas yun. Tapos, at kanin. Mechanically, kumakain naman ako ng sardinas at kanin. Naalisin nila yung busal sa akin. Kakain akong ganon. Tapos, one time, nagdala siya ng sampagita. It was an act that belonged to nature, that belonged to the natural order, but it did not belong to man. And the sampagita smelled so sweet and so fragrant. And in my middle of my pain, it provided space for me, and it was like an act of God. The space around me, it said, I have not left you. Even in your pain, I've always been with you. And that smelled so sweet. And it made me feel good. And I cannot forget that, the smell of that sampagita. It was a space that belonged to me, and that was an act that was of nature. It was like God saying, I am with you. I am always been with you, even in your pain. And that was so beautiful. And in the sense that gave me the strength that I needed. And so, I cannot forget the sampagita flower. Di natapos na yung torture, dinala nila ako dito sa juice mag. So, they were the same torturers. Ano ba ninyo naglapitan sila? Ma'am, pwede ba natin ipagpatuloy yung tinuturo ninyo? History 101, all about Rizal, history. Nakatingin ako sa kanila. Ma'am, wala namang personalan yan eh. So, para sa kanila, tapos na. So, gusto nila, bumalik kami dun sa relasyon namin na teacher ako, tsaka mga estudyante sila. Tinuruan ko sila. I have to restore my own humanity. I have to pretend like, alam nga namang, sensitive ako doon. I will be the teacher again. So, tinuruan ko sila. Then, little by little, marami na silang grievances na sinasabi sa akin tungkol sa kanilang mga love life. Paano nyo na-overcome yung trauma? Kasi parang wala kayo ng galit sa puso. Parang wala na. Parang it's so peaceful. I guess I have evolved as a person. Siyempre, nung una, galit na galit ako. Galit ako sa militar. Galit ako sa police. Galit ako sa intelligence. Minsan nakafatig silang lahat. Tapos Maria Joseph, pagpasok ko sa Maria Joseph, there was a time na pagka nakakita ko ng mga fatigue, natatakot ako, yung mga black shirts na mga kakatakot sila. You have to rise above that. Dahil that's what liberates you as a person. You remember the details, and then you remember the things that matter, and becomes a liberating feeling, no? Post-EDSA, itong nangyari sa atin ngayon, 50 years, no? We're now commemorating 50 years of martial law. It's not as if balik na naman tayo sa dati. A lot of things can happen. We can do a lot of things with some space that is given us. At maraming nakalimot sa kasaysayan. Maraming hindi naman alam ko ano yung kasaysayan. There's a lot of things that we will have to do. In other words, there's got to be rigor in our studies right now. Iba na ngayon ang kalagayan. Kailangan maituro na naman natin sa kanila ito para makita nila yung katotohanan. Leonard Cohen. Beautiful, oo. Ring the bells that still can ring. Forget the perfect offering. There is a crack to everything. That's how the light comes in. And believe it or not, the wisdom of of our experiences will help us. Ako si Nika Hanopol, ang inyong tagagalugad ng facts, at ito ang What the F podcast ng VERA Files. Abangan sa susunod na episode ang talakayan ng researchers ng UP Third World Studies sa mga kasinungalingang kumakalat tungkol sa martial law.